Hello po ulit mga kababayan! Ngayon ay Sunday na naman. So kapag Sunday at wala naman kaming gagawin, namamasyal kami. So this time, last Sunday pumunta tayo sa museum, pero this time, nandito naman tayo sa Sacré-Coeur area ng Paris or Sacred Heart, Sacré-Coeur. Ayan. So mamaya, aakyat tayo. So nakikita niyo siguro sa background yung church. Yan, yung pupuntahan natin mamaya. And mamasyal din tayo sa area kasi ang area to ng mga painters, artists, mga nagdo-drawing. So bibisitahin natin yung mga boutiques and shops nila later. So ayun, enjoy po! Salamat sa panonood! Hi guys! Kasama ko ngayon si Marie at si Rachel. Ililibot namin kayo ngayon dito sa Sacré-Coeur. But malalaman natin mamaya, baka meron na naghahanapan sa loob. Kasama namin yung isa naming vocalista. Ay, maraming salamat guys. Kita tayo mamaya. Pangarap ko'y makita kang naglalaro sa buwan. Inialay mo sa akin ang gabing walang hangganan. Hindi mahanap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap na lang, himala, kasalanan lang. Humingi ako sa langit ng isang himala, kasalanan lang. Humingi ako sa langit ng isang himala. Pangarap ko'y makita ang liwanag ng umaga, naglalambing sa iyong mga mata. Hindi magilap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap sa buwan, himala,
sa langit na isang himala. So, tapos na po kaming bumisita sa loob ng Sacré-Coeur. So, nandito nga kami sa labas. Ito yung Sacré-Coeur, guys. Likod. Sa likod, no? Nasa likod na kami. Kasi may isa pang area or place na pwedeng pasyalan dito. Yung street ng Rue de Chevalier de la Barre. So, nandyan yung mga work of artists. Kung gusto nyo magpa-drawing ng self-portrait, kung anong gusto nyo, nandito, tungkol sa arts. So, check natin. Shell, saan tayo niyan? Kasi kung gusto nyo daw magpa-drawing, dito tayo pupunta eh. Saan ba tayo pupunta? Dito tayo sa Rue de Chevalier. Oo, maraming nag-ano dito. Diyan Parang nagpapatrol. portrait, pero hindi siya real portrait na kuhang-kuha. Kumbaga parang may konting... Hawig. Hawig lang. Pwedeng tabing iyo. Pwedeng tuling ka. Gano'n. Dito tayo ngayon sa bentahan ng mga napakarami yan guys na kayo may lilibot ng ganun ka pagkakagawa Darkness, she is all I see. Come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning, and I never wanna leave. Fingers trace your every outline. Paint a picture with my hand. Back and forth we sway like branches in a storm. Change the weather, sail together when it ends. But maybe all I need in darkness, she is all I see. Come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning, and I never wanna live. The things just get so crazy, living life gets hard to do. Sunday morning rain is falling, and I'm calling out to you, saying someday it will bring me back to you. Find a way to bring myself back home to you. Maybe all I need in darkness, she is all I see. Come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning, and I never wanna leave. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. There's flower in your hair, I'm a flower in your hair. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Yan po si Goldman, yan. Isinanla na ang kanyang buhay sa sigarilyo. Dun sa mga bago sa aming channel, yung
kakapanood nyo pa lang sa aming video. Hindi, sana mag-enjoy po kayo. Kung na-enjoy nyo yung video na to, panoodin nyo yung mga ibang video. Mostly mga galaan dito sa Paris, mga music ng aming Unity Band ang nasa aming channel. So, manood lang po kayo. At mag-subscribe! Yan, nasa ibaba ng video na ito yung subscribe. Dali na para may sponsor na ako. Joke. Ayun, salamat po. See you!